Samantala, Idol, pinarangalan po ng Civil Service Commission or CSC Regional Office 1 ang lokal po na pamahalang Dagupan City matapos po nitong makamit ang Maturity Level 2 Award para sa Learning and Development System sa ilalim ng Enhanced Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resources Management or PRIME HRM. Ang pagkilalang ito ay patunay sa husay na pagpapatupad ng lungsod ng mga programa para sa pagpapaunlad ng kakayahan at kasanayan ng mga kawani, gayon din sa matatag na pulisiya at proseso sa nakatuon sa pagpapabuti ng serbisyo pampubliko. Ayon sa CSC, ang nasabing antas ng indikasyon ay patuloy na pag-angat ng pamahalang lungsod sa pamamahala ng human resources at sa pagtataguyod ng merit-based at excellence-driven public service. Ipagkakaloob ng ahensya ang sertipiko ng pagkilala bilang opisyal na patunay sa tagumpay na kausayan ng Dagupan City sa pagpapatupad ng mga makataong programa at serbisyong may kalidad para sa mga Dagupenyo. IFM News. IFM News. IFM News.